What's up ulit sa inyo mga idol. Ayan, Yagbol sa solusyon po ulit. Ayan, share ko lang sa inyo ngayon mga idol. Meron akong re-repair na laptop. So itong laptop na to talagang pag nakita mo yung itsura parang ayaw mo na talaga siyang gamitin at may inis ka. So titingnan natin kung magagawa nating paraan. Ang sira niya yung hinges at saka wala siyang power. So nirepair ko na yung power niya, lang hindi ko siya na-video. So yung hinges na lang ang natin, ang re-repairin natin. So tingnan natin kung ano magagawa natin paraan. So ito yung laptop na binenta sa akin. Binili ko lang siya ng 300 pesos. Wala talagang siguro pera yung may-ari nito. So hindi na rin nila magamit dahil hindi rin nila mapa-power, walang power. So nirepair ko na yung power niya. So ito talaga yung problema niya. Ayan, kung makikita niyo mga idol, ayan, nasira yung kanyang hinges. Yan, yung parang pinaka-bisagra niya. Ayan, nasira siya. So maganda pa naman yung specs nitong laptop na to. Naka Core i3 siya. Tapos 4GB na DDR3 na RAM. So ayan, tignan natin kung maayos natin, magawa natin ang paraan. So ayan, ito yung mga tools na gagamitin ko lang. So ito yung isang hinges, yan, natanggal na. Ayan.
ayan mga idol, natapos ko na. Ayan, tinornilyo ko na siya dito sa pinaka-case ng ating yung frame ng ating laptop. Ayan, pati sa ilalim. Ayan. So, ayan, tinornilyo ko na siya. So, kailangan putulin pa rin yan mga idol. Ayan, kailangan putulin pa rin yan. At saka syempre bago ko siya putulin, lalagyan ko muna siya ng plate para mas matibay siya. Ayan. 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 Bago ko siya putulin kasi lalagyan ko muna siya ng plate kasi plastic lang to. So pwedeng katagalan mabasag din siya. So lalagyan ko siya ng plate. Ayan, dalawa para medyo tumibay siya. So at least nakapix na siya dun sa ating sa ating frame, sa pinaka base. So magagamit na natin siya na hindi na siya kailangan isandal pa, no? So, sige, buksan natin. So ayan na siya. Ayan na siya. Ayan, ano na siya. Hindi man siya kailangan isandal pa. Ayan, kasi nakakabit na siya. So, testing natin. Ayan. Ayan, gumagana na siya. So, masarap na uli siyang gamitin. Hindi kagaya ng una na kailangan isandal mo pa yung panel para lang magamit mo siya. So, ayan, mission accomplished. So, ayan na siya. Pwede ka na mag-login, may enjoy mo lang gamitin, di ba mga idol? Mga idol, maraming salamat po sa panonood nyo. Ayan, sana nagustuhan nyo itong video na ginawa ko at sana makatulong sa inyo itong konting kaalaman na isinare ko sa inyo. Ayan, kung meron pa kayong mga tanong, pwede po kayo mag-iwan ng comment sa ating comment section dyan sa baba. Mag-iwan lang po kayo ng comment dyan. At syempre, kung bago ka pa dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at syempre, i-click ang notification bell. At syempre, para maging updated ka sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. So, hanggang sa muli mga idol, maraming salamat po. Ito po ang inyong idol Yagbo sa Asunsyon. Bye-bye and God bless po sa ating lahat. Bye!